Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-new chat sa Chatgpt. Una, pumunta lang tayo ng ating Chatgpt application. Ayan, then kapag nandito na tayo, so itry lang natin mag-chat sa kanya. So halimbawa, tatype ko hello. Ayan, then send. Then ayan, kung makikita nyo, nag-reply siya. So paano nga ba mag-new chat dito sa Chatgpt? So makikita nyo itong double line dito sa left upper part. Then i-click lang natin yan. Then kapag na-click na natin, then makikita nyo dito yung new chat, which is eto. So ang gagawin lang natin is i-click lang natin yung new chat. Ayan, kung makikita nyo, nagbalik na uli siya sa dati. So bago na uli. So ayun lang guys, ganun lang na makadali mag-new chat dito sa Chatgpt. Ayun lang, thanks for watching. Subscribe me for more videos like this. Thank you.